Oops. I can fly. Iyakan nyo ako, andin sigasigahan nyo lang ako ng mata ninyo. Andin mataranta na ako. Good morning, Philippines! The next day, good morning. Tignan nyo yung ano guys, window namin. Nagka-snow na oh. Na-cover ng snow yung sa labas. Good morning everything. But look, ang dami guys. At sobrang windy, look. Ang daming snow dyan. Mag-ice yan guys kapag hindi yan makukuha. Good morning guys. Ngayon is ano guys, grabe yung hangin kagabi. Good morning everything family. Yung mga window namin is nag-snow. May mga snow yung window. Hold on guys ha. Mamaya, dalhin ko kayo sa labas. Mag-shovel tayo. May mga nakikita din akong nagpa-plow ng mga malalaking sasakyan. God, ang kapal talaga ng snow. You know what? Makapal yung snow, pero ang sarap maglaro. Sarap maglaro. Mamaya lalabas tayo. Anyway, so it's early in the morning. Nagising ako mga 5. And then, bumangon ako 6. Ngayon, 6:30 na. Pinakain ko lang yung mga pusa. And yun, yung lips ko is sobrang dry. So, nilagyan ko ng petroleum jelly. Habs! Habs! Meow! Meow! Habs! Gutom, ay. Nakikinig lang ako ng ano, guys. Nakikinig ako ng drama ni Nung Lading. Oh my God. Mga dramang gano'n na. Ikaw lang ang akong gihikog mo. What? Ikaw lang ang akong gihikog mo. Gihigugma instead of nahigugma, nahikog mo. Anyway, guys. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want
Hindi pa rin tapos yung snow, guys. Kapagod, galing ako labas. Yung kapitbahay din, ginoko. Nag-snow na nga, lahat-lahat. Nagbaha na ng snow. Nag-aaway pa sa labas. So, yun, nag-aaway pa talaga sila sa labas. Kaloka. And, so, nag-usap kami ni Tamit. Tinawagan niya ako, sabi pa niya, sabi ko sa kanya, tatawagan niya yung binigay. Pasensya na guys, kasi basa yung likod ko. Tatawagan niya yung yung nakita ko na magpa-plow ng daan. So, tawagan niya, papunta dito bukas ng umaga. Kasi mag-end ito mamayang gabi, in the middle of the night daw. So, it's 2 days, di ba? Ang kapal ng snow guys, grabe. Isang buwan ata ito bago mahilis. And then, may kasunod na namang snow sa Friday. And then, may kasunod na namang snow sa Sunday. And then, yung GoPro ko, ito yung nilagyan ko ng ng cover. Kasi, ang hangin at ang snow sa labas at saka pag magme-melt dito, masisira ito. Kailangan talaga siyang may protection. Anyway, guys, so, pahinga lang ako kasi, oh my God. Singot na singot talaga ako. Magbihis lang ako na hindi basa na sinina. So, hopefully bukas guys, may magpa-plow sa daan namin. Kasi kapag hindi yan ma-plow yung driveway namin, ang resulta ice na makapal yung driveway namin. That means, hindi yan mahihilis hanggang lagyan mo ng kalayo. Fire. But anyway guys, see you na. Crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, fly. I can fly. Oops. I can fly. Crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly. Like snow when it falls in the wind, you know. And you say you wanna dance. You're wearing, you'll end
up in the wrong hands, and you're having fun. Why don't you show your friends? Oh yes guys, galing ako sa labas, naggumawa ako ng daan para naman may daanan tayo doon, at kung matagal ito mahilis mag-melt itong na ako guys, na nagutom. It's already almost 2 o'clock. So yun, naghanap ako ng croissant dito sa freezer natin. Oh god, meron pala na to. I'm going back to Costco. I don't know if I'm going to Costco. So, I'm going to marinate this that I have food. Okay. Ito marinate. Itong aso, pag may marinig talaga. Ako yung narinig nila. Narinig galing sa Sabi pa ni Tami, may natawagan daw siya na magpa-plow doon sa harap ng bahay. Kaso, mag-stop daw siya dito mamaya, titignan niya kung gaano kakapal. And then I think mag-decide siya kung how much. I think mag-decide siya kung magkano yung Kasi ang kapal talaga guys, nakikita niyo naman 'di ba? Taga dito. Sa roof ko, sa bubong. Kasi yung sa office ni Tami sa ibabaw, hindi siya maanohan ng hangin. Doon guys, ang kapal ng snow doon. Takot ako kung mag-ice yun. That means, ang bigat. Anyway, nagutom ako pero I think mamaya pa yung mag-snack lang ako guys. So, ito siya. Ito siya. May season ito. Yung nakuha ko. Kasi meron sila doon. Yung walang season, next time kukuha ako next time. So this time, last time namin punta ni Lloydie, ito yung kinuha ko na may season siya ba. So next time yung walang season para mapaksiw, kasi masarap talaga pala siya ipaksiw. Hindi inano ng binayaran namin. Hindi niya inano yung driver garage. Napagod ako. Ang kapal pa. Kapagod. Okay, ito guys. Ito yung inano ng tao na dito, look. Ang daming snow, look. Okay. Punta tayo dito. Okay. Let's see kung anong nilinis dito. Natamaan ba yung grass? No. Okay. It's icy, oh. It's so icy. Si Amy. It's very icy guys. Grabe. Tignan nyo to dito.
Hi guys! So ngayon guys, pasensya na guys. Oh my God. Yung katawan ko is nang sumakit na talaga siya guys. Magbe-bake ako guys ng yung inano ko. Tika muna guys ha. Sakit na nga yung katawan ko. Hindi pa talaga ako matuto nito. Vlog pa more kahit nagkalisod na. So ibibake ko na siya kasi defrost na pala ito guys. Hindi ko na malayang defrost na pala. Kaloka. And my little boy is hungry. Somebody's hungry. So, ang pinoproblema ko is nag-start na naman siyang mag-snow guys. So ngayon, mamaya I'm going to put some salt sa driveway. Magsusalt lang ako guys para kasi lalo na doon malapit-lapit sa or bukas na ako mag-salt. Ay, ayaw ko na. Ay, kasi nakakapagod na talaga. Snow. Sabi ko sa sarili ko, kaloka na talaga. Ayaw ko na talaga dito. Ito na siya guys, yung isda. Ang kapal ng snow dito guys. Ang kapal. At saka lalo na, hindi man palagi ganito every year. Hindi ganito every taon-taon na lang. Ano lang talaga ito, yung parang may time lang talaga na can you imagine? 2 days snow, never end. Talagang totoong snowstorm kasi hindi lang isang araw, 2 araw talaga. Yan, si Tammy talaga is yung pinaka kawawa talaga kasi talagang sumakit yung buong katawan at likod. Yun, yung likod na naman niya umandar kasi yun pag ganun-ganon na mabigat yung machine. Hindi lang yung kailangan mo maneuver yung machine, so mabigat siya. So, kaya siya, sumakit yung likod. Sabi ko sa sarili ko talaga, tayo, yung lugar na walang snow kasi kapagod. Where's Roxy? Roxy, where are you? What are you doing over there, baby? What are you doing? Oh, no, baby, no. I'm looking for you na, baby. Hi guys, gumagawa ako dito ng video. So ngayon, ito na namang dalawa, umiiyak na naman. Nagluluto pa ako nito, nataranta na ako. Akala ko napagid, akala ko na siya, nasunog. Ay nako. Nakakaloka. Nag-i-edit pa ako ng video. Busy pa ako sa pagluluto ng ko kasi masusunog. Ito si Habs, iyak ng iyak. Binigyan ako ng malaking mata. Sinigahan ako ng mata. Sobrang spoiled. Sobrang aga ng hingi. My God. And then, naniniwala na naman ako. Ito yung problema. Iyakan lang niya ako. Gagawin ko na lahat. Ito na lang ba yung ko? Taga ng pagkain ninyo? And then, iyakan nyo ako. And then, sigasigahan nyo lang ako ng mata ninyo? And then, mataranta na ako? Ay, nako. Tinatrato nyo ako parang maid, ha? May maid na pala kayo, ha? Nalulukan ang buhay na to. Nagtataka na ako anong ginawa na mister ko ngayon. Pakainin ito na. Come here na. Come. Pagkatapos nito guys, punta tayo sa titingin tayo. Ito yung gawain ko every Tuesday. Titingin-tingin sa mga kapitbahay kung nagtapon ng basura. Kasi paminsan kasi kapag nagtatapon ako ng basura, the next day andun pa yung parang buong the next day, andun pa rin yung basura. Kasi nag-change schedule. Like yung mga pag may holiday, pag may mga snow na makapal, like ngayon, snowstorm. So, mag-change yung schedule nila. Kaya, tinitignan ko. Kasi malalaman ko agad. Kasi yung kapitbahay nga, diba, sabi ko sa inyo, sila yung may-ari. So, alam ko. Malalaman ko agad. Tapos na. Pakain na sila. Tapos na lahat. Balik tayo edit, guys. Yarn. I think, pabayaan ko lang siya dyan. Ayan. Broil natin ulit. Hi. Yan. Sarap. Hala, ang sarap.
Nakapag-base na tayo ng pangtulog. Uy, nagiging ano siya. So, yun. Napagod yung katawan ko sa kakaano. I can't imagine yung feeling ngayon ni Tammy. Na sobra talagang pagod yun. Anyway guys, so I will see you guys tomorrow. Nag-snow na naman. Yeah, nag-hire lang kami ng tao pero nag-snow na naman siya. So, iwan ko, I think I'm going to shovel again tomorrow. I don't know what I'm gonna do, pero yun. Anyway guys, I will see you guys tomorrow. And please don't forget to like and subscribe. Pasensya na guys ha. Ito lang tayo palibot-libot. Ang kaganapan lang ito sa bahay. Snow kasi. So, andito tayo sa bahay. Lilinis sa labas. Ganon. So, I hope you enjoyed the video. Sana na-enjoy ninyo yung video kahit ito lang yung ipakita ko sa inyo. Kasi yun lang naman talaga yung ganap. Okay? So, anyway guys, ganon ako. Anyway guys, good night. See you guys tomorrow. Bye. Good night.